Ayan na. Tinira na naman kami ng malakas na hadouken. Grabe. Hello guys and mga lodi. Welcome po sa ating munting channel. This is JC po, ang inyong likod. So para sa video na to guys, sisilipin natin itong Rise of Phelps. Silipin natin yung website nila. Silipin natin guys yung gameplay. Paano ba tayo magsisimula, magkano yung gagastusin natin? And silipin na rin natin guys kung ano yung mga tips na binigay sa akin ng admin para kumita agad tayo dito sa game. Kung ready na po kayo sa kamao ni Sir Manny Pacquiao, silipin na po natin itong Rise of Elves. Umpisa natin guys sa gameplay. Para makapag-start kayo dito, kailangan meron kayong isang NFT. So mamaya papakita ko sa inyo guys yung pinakamurang way para makapag-start kayo. So dito sa right side guys, makikita nyo dito merong Elves icon, merong Heroes, meron ding Team. Dito sa Heroes guys, meron kayo dyang default na tatlo na magagamit. Meron na akong sumobrang isa, hindi ko alam kung saan ang galing to, maaaring sa pagsamon. Pero tatlo yan, libre po yung magagamit nyo. Pwede nyo silang i-add doon sa inyong team. Pero, pag binuo nyo yung team, kailangan yung pinaka-captain, ito makikita nyo, tignan nyo dito sa team 2, diba? Yan yung mga slots. Yung captain po, kailangan po NFT yan. Hindi po gagana na hero yung ilalagay mo dyan. So, wala tayong choice kundi bumili ng NFT. So, ilan kailangan sa isang team? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, meron ng tatlong hero, so kailangan mo pa ng tatlo. Kung gusto mong medyo lumakas na yung team mo, pwede ka mag-start dito bumili ng tatlong NFTs na medyo budget-friendly. Pero ito guys, huwag kayong masyadong aasa na malaki yung kikitain nyo sa mga bubuin nyo na to. Dahil talagang pang starter lang ito. Okay? And plus, hindi nyo pwedeng paanakin ito. Kasi guys, yung mga players dito, yung mga nag-i-invest dito, talagang nakaka-ROI sila na mabilis through breeding. So, babalik tayo dito guys sa main menu. Papakita ko muna sa inyo kung magkano naman yung mga murang NFTs here. So, pupunta kayo dito sa marketplace. Tapos, i-filter natin guys, syempre, lowest price. Ayan. So, ano yung mga importanteng malaman natin dito? So, meron kayong makikitang evolution count. Dito guys, yung pagbe-breed up to 7 times pwedeng manganak yung ating NFT. So, kailangan bumili ka ng 2 NFTs, tapos yun, i-breed mo sila. Up to 7 times po yun. So, up to 7 din yung magiging anak niyan. So, ayan yung mga eggs. Meron din ditong eggs. Kung bibili tayo guys, yung mga NFTs here. So, ngayon, medyo nagmahal siya ng konti dahil nagiging in demand yung game. Pero kahapon nung namili ako guys, mga nasa less than $2 lang po ang isang NFT here na meron ng evolution count na 7. So, ayan, pwede kayong mamili dito right now. And dito na, 4.6. So, medyo nagmamahal na talaga. Marami kasing namamakyo dyan, guys. And talagang ginagamit nila pang adventure. So, abang-abang lang kayo. Maaaring makahanap pa kayo dyan ng mga ganyan, 1.6, 1.8, mga $2, ganyan. So, ngayon, buo na yung team natin. Ready na tayong makipag-bakbakan. So, umpisa natin, guys, dito sa adventure. So, available ang game na to guys sa browser. So, pwede sa PC, pwede mo rin i-browser sa cellphone. Pero sa cellphone kasi, meron siya sa Google App Store. Kaya hindi mo na kailangan sa browser. So, pwede mo siyang i-download sa App Store. Now, pumunta muna tayo dito sa adventure. Ayan. So, makikita mo dito yung mga maps. Tapos, para siya talaga yun sa mga mobile games. So, ayan, kailangan natin ng 3 stars. Ako, meron pa akong mga hindi mat-3 stars dito. So, kailangan kasi walang mamamatay doon sa team natin. Eh, dahil free pa yung mga heroes ko, medyo mahina pa sila and low level pa yan. Merong namamatay. So, papakita ko na sa inyo yung bakbakan dito. So, click lang natin yung begin battle. Pag nag-start yung game, make sure guys na i-click nyo yung auto. Kasi hindi yan gagamit ng skills guys unless i-click mo yung kanilang avatar, yung pinaka-picture nila kapag meron na lumabas na okay. Kasi pag meron na ng okay, ibig sabihin pwede na silang mag-cast nung kanilang parang ultimate attack. Yan, kagaya nyan. So dahil clinic ko yung auto, automatic niyang gagamitin yung skill niya na yon. So ang problema guys, dahil nga kapag hindi mo na-click yan, mag-ano lang yan, yung melee attack lang, yung parang normal attack lang. So ayan,
ma-attack na ngayon yung aking mga heroes NFTs. Ayan, wasak. Wasak na wasak yung mga kalaban. So, panalo tayo doon, guys. Discuss kung mabuti, guys, yung mga rewards na nakukuha natin by clearing yung mga areas. Dito sa taas, meron ditong currency. Right now, nakita ko lang siya kapag gusto mong refresh dun sa arena. Pero, maaaring meron pang ibang use yan. Itong second, guys, itong 13 na to na pages, kailangan natin maka 100 niyan. And kapag naka 100 tayo, magkakaroon tayo ng isang summon ticket. So, mamaya, papakita ko yon. And lastly, itong 60, yan yung in-game token nila na COE. So, meron talagang ano yan, value yan. Pwede natin papalit yan. Bakit nagkaka-value yan? Kasi guys, dito, yung tulad ng sabi ko, nagbe-breed, kailangan po natin yung token na yan plus yung kanilang governance token na ROE. So, kaya through adventures, guys, pwede rin po tayong pumita dito. I-share ko rin sa inyo, guys, itong icon ng summon dito sa left side. So, click natin yan. Dito, guys, makikita nyo, and dyan yung ano, hero ni Sir Manny Pacquiao. So, para itong mga summon ticket, dito tayo, ayan o. Nung una nga, iniisip ko, kailangan ko bang gumastos dito para mag-summon. Dito, guys, kailangan natin gawin yung adventure. Kung naalala nyo kanina, pinakita ko yung mga pages. So, kailangan natin ng 100 noon, makakabuo tayo ng isang libro. And equivalent na yun sa isang pag-summon. Pero ako, ginagawa ko, iniipon ko yung 10. Kasi may bonus kang isa o. Pag 10 times ka na nag-summon, ayan, meron kang 11 na makukuha. So, makukuha mo dyan yung mga shards nila. Kapag nakompleto mo yun, magagamit mo na yung kanilang heroes. Now, sisilipin naman natin itong arena. Yan, makikipagbugbuga na naman tayo, guys. And kung di nyo pa napanood, guys, yung video ko about Anito Legends, kung paano ako nilang paso sa PvP, ilalagay ko po yung link sa taas. Sumali na rin kayo sa raffle natin, guys. Mag-comment down below po kayo ng Anito para makasali kayo doon sa raffle natin. Bubunutin na natin yan this weekend. Dalawa yung mananalo ng Anito Legends NFTs. Ngayon, eto na yung mga pwede natin kalaban. Hanapin natin yung may bungi. Ayan, o, lima lang yung members sila. So, sino bang mas maina? Mukhang mas maina yung nasa baba. So, i-battle natin to. Ayan, dito naman, guys, hindi na natin kailangan i-click yung auto. Talagang dito, automatic na mag-i-skill na yung mga heroes and mga elves. Ayan, so, todo bakbakan na dito. So, kailangan lang i-cheer mo yung mga takuhan. So, sino kayang unang a-attack? Ayun! Nice! Sinunog! Sinunog sila. Ayan pa, oh no! Yung kalaban naman susunog sa amin. Uff! Grabe, masakit-sakit yun ha. Dedo yung isa. So, ayan, nagbabatuhan na yung mga taong bato. Eto, buff. Yung taong bato ko, taga-buff lang. Laki-laki ng katawan. Ayan na. Tinira na naman kami ng malakas na hadouken. Grabe. Durog tayo dun. Ayan na, mukhang matatalo tayo. Ay, guys, ayan, I'm very sorry. Talo yata tayo dito sa round na ito. Ayan, tayo naman ang dadali sa kanila. So, sana magsunod-sunod yung SS. Ayan na, nag-heal na yung kalaban natin. Talo tayo dito, guys. Wala na tayong healer. So, titingnan natin kung kakayanin pa ng team natin. Ha. Pero, pakiramdam ko, hindi na. Kasi wala tayong healer. 2-on-2. Yung kalaban ko merong healer. So, tingnan natin kung kakayanin pa makasurvive nitong mga NFTs ko. Ayan. 1-on-1. And yung natitira kong NFT, kalahati na yung buhay. Ayun, sinilaban pa. Ayan na, nag-SS pa. So, talagang talo na tayo dito, guys. So, hintayin na lang natin na matapos. So, ayan, babaril pa yung aking hero. Ayan, bin na to. Pero bago dumating yung bola, nawala na siya. So, talo tayo, guys. I'm very sorry. So, talagang mahina pa yung team ko. Kailangan pa magpalakas. So, ganun lang yung PvP, guys. And ang reward naman dito, eh yung row na token, yung pinaka-governance token nila. So, click lang natin yan, guys, dito sa reward. Oh. Makikita yan dito. Kapag rank 1, ayun, 100 na ROE. Mamaya, tignan natin yung value nun. And ako, nandito lang ako, yan, no, sa 11 to 58. Rank 44 ako, baka malaglag pa ako dyan. So, pag umabot na ako pang 51 and 100, ayan, 1
ROE token na lang makukuha. So ngayon guys, silipin naman natin dito sa kanilang marketplace, dito naman sa mga token. So pwede tayo dito magbenta, pwede rin tayong bumili. So ngayon, meron tayong nakita dito yung pinakamura na ROE, ito yung pinaka-governance token nila, 2.78. So 2.78 times natin na 58 palitan ng peso. So 161, grabe. Tapos ito naman sa COE, ito medyo mababa yung value kasi ito yung pina-farm lang natin to sa adventure mode. Kapag mataas na yung level natin, ang bilis natin makakapag-farm nito. Tingnan lang natin guys yung pinaka mababa dito. So titingnan 80,000 COE ha. So ang value niya ito 0. Ang baba no? Yung ganito. Ito pa 0.0002. Wala pang $1 to. Ito 0.08. So ang baba. So wala pa pong ano to. Basta bariyang-bariya lang po itong mga COE. Pero ayun nga, pwede pa rin tayong kumita kahit nandun lang tayo sa adventure mode. So silipin natin na mabilis yung kanilang website. Ang bubungad po sa atin dito ay yung picture ni Sir Manny Pacquiao. And doon sa PVP guys, nakalaban ko yung hero na Manny Pacquiao. And talagang ang lakas sumapak guys. So sana makakuha din ako noon. Next, nandito naman yung white paper nila. So kompleto naman yan pero medyo sad ako kasi pag clinic natin dito sa team, wala masyadong information, walang picture about kung sino ba talaga yung mga tao na to. Pero dito sa background nila guys, makikita nyo talaga more on gaming naman sila, mga IT, information technology, ganyan. So hinanap ko naman yung team nila. So para mahanap natin yon dito sa collaboration, i-click natin. And dito sa baba guys, so makikita nyo Moonin Technology. So meron dalawang website guys akong nakita para makahanap tayo ng konting information about Moonin Technology. So una-una dito sa Zoom Info, according here guys ha, yung Moonin Technology LTD ha, nagkakaroon yan guys ng revenue na around 1 million to 5 million ha. Grabe, grabe. Ayan, basta less than 5 million USD yan. Pero hindi yan bababa ng 1 million guys. Tapos, ayan o, around 21 to 50 na employees lang yan. Ha? Grabe, ang laki ng kita nila. Next, dito sa website naman na to guys, findcompany.com. Ayan, makikita natin dito yung Moonin. Naka-Chinese character siya. Ayan, ang registered address niya ay Taiwan. So, ayan, meron ditong information about this company. Ayan nga po, makikita nyo dito, ayan, Taiwan. Doon talaga yung pinaka-una siguro nilang office to. Kasi according here sa kanilang website, ito po, there are branches or offices in more than 10 countries or regions such as Taiwan. So, yan nga inuna nila. So, maaaring nandun nga talaga yung main office. Tapos, sinabi dito, Japan, the United States, Canada, Singapore, Malaysia, and Thailand. Grabe, nahiya pa. Hindi pa sinama yung Philippines. But anyway, sa inyo nakuha nating information about the dev team, the team behind this project. Thank you so much guys for watching this video. Kung nagustuhan nyo po yung ating video, don't forget po to hit the like and subscribe button. Ingat po kayo. God bless and see you next time. Bye!